So ayun mga guys, at magandang gabi na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa malit nating channel. So ayun, at pinasyalan natin itong pailaw nila dito sa bayan ng Lingayen, Pangasinan. Ayan, shoutout pala sa lahat ng mga sponsor natin. Ayan, at sa lahat ng mga viewers natin. Big shoutout po sa inyong lahat. So ayun mga guys, at samahan nyo ako. Pasyalan natin itong plaza ng bayan ng Lingayen. Itong pailaw nila dito sa plaza. Tsaka pati doon sa sa may munisipyo nila. Samahan niyo ako mga guys. Tara. Let's go guys. So ayun mga guys, ito yung nila plaza. Tara, pasukin natin. Pasok natin dito. Ito yung harap mga guys, no? So, yung harap ng plaza. Tapos ito yung sa loob na mga guys, no? Dito na tayo sa loob. Plaza nila. So yun mga guys, lumabas na tayo, galing tayo doon sa sa may plaza nila. So ayan yung footbridge. Ayan, footbridge yan mga guys, no? So palengke na yan dyan. Ayan, yung palengke nila. Yan yung footbridge nila mga guys. Tapos yan yung nila, munisipyo. So ito naman yung nila. So, ito yung nasa gilid ng nila mga guys, plaza. So doon tayo galing mga guys. Ayan, makikita nyo doon. Doon tayo galing. Tapos ikot tayo doon sa mismong harap ng munisipyo. Mula dito, tanaw na natin yung munisipyo dito. So, lumiliwanag na mga guys, no? Napakaliwanag ng munisipyo nila mga guys. Tapos doon sa gilid naman, katabi ng police station. Ayun, nakikita natin, no? Maliwanag din. Tapos dito, meron silang giant Christmas tree. Ayan. Ayan yung giant Christmas tree nila mga guys. Tapat mismo ng munisipyo.
So, ayun mga guys, at naikot na natin no, hanggang dito sa may footbridge. Ayan, at hanggang dito na lang yung videos naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa pagsama hanggang dulo. Ayan, sa mga sumusubaybay hanggang dulo. At maraming salamat sa inyong pagsama mga guys. Ayan, at pagsubaybay hanggang dulo. Maraming salamat.